Good evening guys. And Dubai, good evening. And Philippines, good morning. Kumusta ang lahat? Mag-love shoutout. Kumusta ang lahat guys? Kain tayo mani. Ito lang guys. Hello, mag-love shoutout sa 1,000 viewers in my house. Kamusta ang lahat guys? Nasilip din kita ulit, be.
Ate Sen Channel, mega love shoutout. Oo nga eh. Nakapag-live ulit. Kamusta? Hello, mega love shoutout sa 3,000 viewers in my house. Mayroon na. Hangin. Meron ba? Yung washing machine meron na rin? Washing machine. Wala. Walang power. Hindi nag-iikot. May power pero hindi umiikot. Ano yun? Yung... Nag-i-error. Baunin ko saan? Wala. Wala akong baon. Akong baon, may ano mang bukas, diba? Biryani ka bukas, diba? Ano ako na? Ano na lang? Pansit dyan. Kamusta, bebe? Out? Wala ka ng trabaho? Sa Kuwait ka, diba? Bukas ba sa Kuwait? Less ng 1. 9. 9. Mag na 9. Kain tayo man eh. Sira ang ngipin mo dito. Matigas eh. Yes. Ate Sen Channel. Kumusta naman ikaw dyan, bebe? Wala bang COVID dyan sa inyo? True. Ano lang naman to, mani. Galing ng Pilipinas. May nagbigay lang, galing ng bakasyon. Kain tayo. Live lang muna para makapag kapag update ng WH at sa revenue. Busy kasi trabaho. Dito ganun din, madami. Pero ano na lang, patatagan ng resistensya. Hello, mega love shoutout sa 5,000 viewers in my house. May baka
May nagbakasyon. Galing pa to ng... Ito. Ay, Iloilo. Galing sa ng San Joaquin. Iloilo. Kamusta na ang ano mo, Ate Sen? WH mo at ano? Subscriber. Monica na ba? Ano napanood mo? Yung set. Okay lang yan. Ate Sen channel. Mahina siguro ang internet ni Bebe. Baka maraming nakakonek kaya loading ka. Kaya lang. Ang si Raulo, nagsakitan ng mata mo. Konting ano lang naman ako. Nag-update lang ako ng viewers at ano, watch hours. Para madagdagan ng revenue. Dito sa ano yun? Merong helicopter dito. Helicopter ba yan, Tay? Ano yan, Tay? Pinamamasada nyo din yan? Ay, ano lang, libangan nyo lang yan. Ikot-ikot lang kayo dito sa agonin yan. Pero ano ba yung makina yan? Motor din. Tapos, ano po ito, fiber? Bakal. Fiberglass. Yan, no? Astig. Ayoko na, kahit ang ipin. Ay, tama na po yan ang nakaraan. Pero ngayon, bibidyo natin para makita nila. Yan, no? Yan ang astig na motor. Thank you, Tay! Yan, no? Helicopter motor. Ay, oo, sayang. Gusto ko din ma-live pero ang hina ng network. Oo, kasi
Dapat magla-live stream ka. Kasi nakakatulong yun makadagdag ng WH mo, watch hour. Kahit silent LS lang, okay na yan, makakaano na yan. Dagdag watch hour na din yan. Make it like Molly. Gaano ako, nagda-live ako. Hello, mag-love shoutout sa 5,000 viewers in my house. Oo, monetize na ako, Ben. Last April pa. 2021 ako na monetize. April 2021. Mag-love shoutout sa 6,000 viewers in my house. Kamusta guys? Medyo nag-iipon na ng revenue pero hindi pa sumasahod. Nagtinga eh. Singitan ng mani yung aking ngipin. Guys, patamsak naman kay host. Hello. Nag-love shoutout sa 5,000 viewers in my house. Hello guys. Kumusta mga guys?
Welcome to my vlogs. At the same channel, pagka ano, kahit kung sa umaga, medyo malakas ang internet mo, mag-live ka, kahit naka-silent LS ka lang para madagdagan yung ano mo, watch hour mo. Kasi medyo mahaba-haba yung bubunuin mo sa watch hour kasi 4,000 watch hour yun eh. Kahit araw-araw. Live ka sa umaga, live ka sa gabi. Tapos kung marami kang gadget, i-play mo yun. Gumawa ka ng playlist. Tapos kung may mga gadget ka, gawa ka ng ninja mo. Yung mga second account. Yung mga dami account. Tapos i-subscribe mo yun sa channel mo. Tapos i-play mo yung playlist. Para mabilis. Mabilis yung watch hour. Ano yun? Ironing mo lang. Ano yun, bebe? Ay, toxic. Ah, thank you, Lord. Siguro mga 1 oras lang ako, more than 1 hour. Kasi pasok na naman bukas. Morning na naman si Injay. Mag-love shoutout sa 6,000 viewers on my house. Hello guys. Yung kape mo, malamig na. Oo nga. Ipunin ko na lang pagka i-withdraw ko siguro pag umuwi ako ng Pilipinas. Kasi may trabaho pa naman dito eh. So okay lang. Ipunin ko lang yung revenue ko. Siguro pag ano,
Dapat siguro makaipon ako ng mga ano, 2,000 US dollar. Para malaki-laki, di ba? Tamang panggasto sa Pilipinas. Eh, yun. Wala ka ng mangga, patingin. Kanya barangay. Kwento umano ng mga nakakita sa pamimitas ng mangga, may mga tumulong kay Lolo. May mga tao doon. Kaya alam ng mga tao sa kagawad na kung gaano marami yung manggang nagtas. Nagmumulog na bakit sila. Kasi kung titignan nyo doon, ay mga kaguan na matataas. Pinalikan namin itong lugar kung saan nakatira ang Pumplinan. Sa bahayag ng pamilya ng Pumplinan sa barangay, nakausap silang ipagpaliban muna ang mga panayam. Yan ang pagkakataong makapag-isip. Tama. Tapos tatay naman pala nila yung may namitas. Baka hindi naman binibigyan ng pera yan. Isipin nyo, si Marcos ang pinakamatagal na umupo na presidente. From 1965 to 1986. 21 years. 14 years doon, martial law. Maaaring sa katagalan, kahit pa paano, meron namang mabuting nagawa. Pero isa-isahin natin ang totoong datos. 1960, ang utang natin ay $350 million. 1986, napatamsik ang mga Marcoses. Lumobo ang utang sa 28.3 billion. Billion, dollars. Yung kinakalta sa atin ang tax ngayon, yung nagbabayad lang sa utang na yan. Kahit pa mga anak ng anak mo, magbabayad sa utang na yan. Hindi siya 4,000 lahat-lahat na yon. Pag naka 4,000 watch hour ka na, bebe, yan, mamomonetize ka na. 4,000 watch hour, saka 1,000 subscriber. Yun. Magsisimula ka ng mag-earn ng pera. Remember Chernobyl? Nalabak ang graft and corruption. Nain talaga si Marcos na nagnakaw na mahigit kulang Hindi every month. $1 billion. All in yun. Tax namin. Nababayaran ni Basta pag naipon, nakapag-ipon ka ng 4,000 watch hour, kahit abutin nyo ng, basta wag mo lang paabutin ng 1 taon. Kasi, everybody happy. pag naka 1 year na hindi ka pa nakakaipon ng 1,000 watch hour, mababawasan yan. Ang totoo, yung inflation ng 1954 So, kaya dapat, kahirapan pa. So maniwala man kayo, bago ka mag 1 year sa YouTube, natapos mo na yung 4,000 watch hour mo. ang sagot, Ako tagal ko ding nakuha yung nasa sa inyo na. 1,000 watch, 4,000 watch hour ko. Sana, Pero yung subscriber, lang, parang 2 months lang, nakuha ko na yung 1,000 subscriber. si
Ay, OFW Chararat Vlog. Big love shoutout. Saang banda, bebe? Saang merong ganda, Char? Kamusta? OFW Chararat. Ang ganda naman ng pangalan mo, Saudi. Hello, mega love shoutout to you from Saudi Arabia. Ako naman, Dubai with love. Kamusta? Super fresh, sana all. Fresh ba? Baka ano, fresh ano to? Bagong ligo kasi matutulog na eh. Shower pala. Time to ano na dito? 10:00 pasado na guys. And nag-live lang ako para ma-update yung aking ano, views and watch hour tsaka revenue. Pasok na naman bukas guys. Morning ang lola. Ano bebe, Ate Sane, pagka halimbawa free time, halimbawa magtatrabaho ka, hindi ka makahawak ng cellphone mo, pag hindi ka mangingisda, i-live mo siya, mag-live stream ka, kahit silent lang, i-silent mo lang, laking tulong din yan. OFW Chararat, kamusta ang ano mo? Ang YouTube channel mo, monetize ka na ba, bebe? Magsi-CPR ako dito. Ayan kasi gitaro. CPR ako. Nagmamahal sa aming nanny. Tsaka yung masaya kasi sila eh. Nakikita ko sa mukha nila na masaya sila na makita kami. Masaya kami na nakita ko sila. Alam niyo na, we've been married for 22 years at makita namin ni Mark. Naranasan namin na maging mahirap sa buhay kasi maaga kami nag-asawa na hindi pala. Then, nagpakasal ng 20 and then nag-anak ng 5. By God's grace, naging okay yung buhay namin sa tulong ng Panginoon. Masaya kami na makatulong kami sa aming mga kababayan. Nagtatanong sila sa akin, yung sa pinagdaanan ng mag-asawa, bakit hanggang ngayon solid pa rin kayo? Kasi hindi ko iniisip yung mga ginagawa niyo dati, yung mga naranasan namin sa buhay. Kasi being a Christian is not the absence of problems. Kumbaga meron kayong pagdadaanan. Pero nakita ko sa kanya na hindi talaga ako nag-give up on our marriage kasi nga nakita ko na repentance sa Panginoon at ngayon takot siya na magkasala sa Panginoon. Dapat yun ang magiging leader natin. May takot talaga sa Diyos kasi yun ang importante. Sabi nga ng Bible, blessed is the nation whose God is the Lord, diba? Mag-bless tayo lahat kung ang pinuno natin, ang leader natin is may takot sa Panginoon. That's what the Tatakbo Bible pa rin says, siyang fear Pangulo? of the Lord is the beginning Ah? of wisdom. People will criticize you. Sometimes they mock you about following Jesus Christ, about our faith. But as long as you have personal relationship to God, God will exalt you. Learn how to humble yourself before God and before others. That's very important. Being a Christian, let your light shine upon you. Magic. Bukod sa nakakatawa, namang nakakapagtaka ang kanilang mga ginagawa. Mga tricks na malulupit at mga techniques na pangmalakasan ang dating.
Sino ba naman ang hindi mamamangha sa iba't ibang pakulo ng mga magicians, di ba? Kahit ako nga ay napapanga nga rin kung minsan sa mga tricks na kanilang ginagawa. At mga tropa, alam niyo bang hindi lahat ng magic tricks ay nakakamangha? Bakit ko nasabi yan? Sa video kasi natin ngayon mga tropa ay pag-uusapan natin ang mga magicians na pumanaw at pinawian ng buhay dahil sa mga delikadong magic tricks na Mag-love shoutout sa 5,000 viewers in my kilala house. sa kanyang pangalan at karakter na si Yeah, mga bebe. Tatanghal sa Wood Green Empire sa London. Mga kabebe. Pagkamali sa kanyang Kamusta ang kasi lahat? ang nangyari doon mga tropa. Imbes na fake bullet o yung blank bullet ang nagamit kay William ay totoong bala ang nailagay sa baril na ginamit sa kanyang pagtatanghal. Dami kong tigidig. Nasanay na naman ang aking na pagka magre-regla ay nagtatagyawat. Mabilis na tumakas Kainis. ang ni William. Kaya naman sa pangyayaring ito ay nakakalimutan na niya ang kanyang karakter bilang si Chung Ling-so at bigla siyang napasalita ng Ingles sa harap ng kanyang mga manonood. At ang huling salitang binigkas niya na narinig ng lahat ay ganito. Oh my God! Something happened. Lower the curtain. Nang islap talagang magsalita ng mga panahon na yun si Chung Ling-so. Magtungo naman tayo kay Gilbert Anesta. Siya ay isang American escape artist na kilala sa kanyang nakakamanghang tricks. Bata pa lang si Gilbert, mga tropa, ay kinahiligan na nito ang pansay na ibaksak ng kanyang assistant ang milkan na ito na kanyang gagamitin sa magic trick na siyang nagbigay ng damage sa escape hatch na gagamitin sana ni Anesta upang makalabas sa milkan na ito. Kaya naman, habang nasa loob si Hanesta ay hindi niya mabuksan ng escape hatch at siyang naging sanhi ng pagkalunod at pagkamatay. Pero ganun no, sino ang mag-aakala na ang simpleng pagbaksak na yun ay siyang magbibigay ng kapalaran sa buhay ng isang team niya sa pagtatanghal. At bago siya bawian ng buhay, nasabi niya sa driver na wala siyang kasalanan dahil ginampanan lamang niya ang kanyang trabaho. At pinawian din siya isang mahaharurot na kotse papunta sa kanya. Halimbawa pa ng iba pa niyang mga tricks ay pagtalon mula sa isang gusali at ang babak sa kanya ay puro bubog at ang isa naman ay ang paglaho para pula, parang ganito. At noon ng 1930, ang pinakasikat niyang trick ay ang siyang tumitil. Mag-love shoutout sa 4,000 viewers in my house. Mawala sa suot niyang straight jacket. At dahil nga mga tropa ay oras ang kalaban niya sa trip na ito ay hindi siya nagtagumpay. Nasa kasaan siya ng kumaharurot na sasakyan na patungo sa kanyang pwesto. Ang kanyang dalawang binti ay nasagasaan at napumpo siya. Tumalsik at nagtamping-tamping. Parang bentante. Dele. Naisugat naman siya sa ospital, ngunit pinawian din siya. Ang signature trick nitong si Varus ay ang pagtakas mula sa isang plastic na kaba. Plastic glass na kaba. Hindi nila nakalkula ng tama kung gaano karaming simento at lupa ang dapat na ibuhos sa casket na ito. Kaya naman, nahukay mula sa pagkakatapos sa kanya ng simento ng mga magic tricks.
Mhm. Mhm. Tararara tae, sisi tae. Din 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 din. Oh, na na na, a maioria das amigas da minha ex-mulher tá querendo. Oh, na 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 na. Oh, na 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 na. Oh, na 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 na. Oh, na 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 na. Oh, na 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 na. This is a shout out to my ex. The best music mix. Leon. Northern Summer. Mix. DJs. Northern Summer. Mix. DJs. With it, and don't fall down bad with it. Then you stop, then you hit the molly pop with it. Lean with it, bad with it, and don't fall down bad with it. Then you stop, then you hit that molly pop with it. Bad with it, and don't fall down bad with it. Then you stop, you hit that molly pop with it. Lean with it, bad with it, and don't fall down bad with it. Then you stop, you hit that molly pop with it. That Molly Bob with it. Sandy Remix. Northern Summer. Mix. DJs. ATLA, NTA, Atlanta, Georgia song. BAHGMA is Bahamas 242 song. ATLA, NTA, Atlanta, Georgia song. If you like it, then just sing along. Remix. Don't put it down. And it stop. You hit that Molly Bob. Yeah, hit the phone down. And it stop. Hit that Molly Bob with it. Hit that Molly Bob with it.
Kumuha kita mag-aray, mga kuya